Isang eksklusibong panayam sa isang sikat na talk show ngayon ang pinagkakaguluhan dahil umano sa pag-amin ni Kim Chu sa tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan ni Zian Lim. May dugtong pa itong baklaraw umano ang isang Zian Lim na siyang pinabulaanan ng ilang mga netizen. Matapos ang matagal na pananahimik, na ni Kim Chu na tuluyan ng ibulgar ang tunay na dahilan ng kanyang hiwalayan kay Zian Lim isang eksklusibong panayam ang naganap na umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Matagal nang ang usap-usapan ang dahilan ng hiwalayan ninyo ni Zian. Handa ka na bang sabihin sa lahat kung ano ang totoong nangyari? Huminga ng malalim, halatang emosyonal. Oo, handa na ako. Sa tingin ko, oras na para malaman ng lahat ang katotohanan. Si Kim ay halatang nagpipigil ng luha habang sinisimulan ang kanyang kwento bahagyang nanginginig ang boses. Mahal ko si Zian, pero dumating kami sa punto na hindi na namin naiintindihan ang isa't isa. May mga bagay na hindi na namin kayang ayusin. Ang bawat salita ni Kim ay tila punyal na tumama sa puso ng mga manunood. Ang kwento ng kanilang dating pagmamahalan ay unti-unting nababalot ng lungkot. Patuloy na nagpapaliwanag. Isa sa mga dahilan ay ang kawalan ng tiwala. Hindi ko na naramdaman ang respeto sa relasyon namin may mga pagkakataon na pakiramdam ko, hindi na kami magkapareho ng landas. Umiwas ng tingin, ngunit halatang nasasaktan. Ayoko sanang umabot sa ganito, pero, oo. May mga bagay na sinabi at ginawa siya na sobrang sumakit sa akin. Sa kabilang banda, si Sian Lim naman ay nagbigay din ng kanyang pahayag sa hiwalayang ito. Isang emosyonal na panayam ang ginawa niya sa ibang media outlet. Halatang hirap magsalita habang umiiyak. Hindi ko naman sinasadyang saktan si Kim. Mahal na mahal ko siya, pero alam kong nagkamali rin ako. Ang kanyang pagiging abala sa trabaho at hindi paglaan ng sapat na oras kay Kim ang isa sa mga ugat ng kanilang hiwalayan. Sabi pa nga umano ni Zian habang nagpupunas ng luha. Alam kong nagkulang ako. Hindi ko nabigay ang oras at atensyon na deserve niya. Ngayon, pinagsisisihan ko na lahat ng iyon. Samantala, naglabas din ng opinyon ang kanilang mga fans. Hati ang kanilang reaksyon sa naging revelasyon ni Nakim at Zian. At samot saring komento sa social media. Grabe, ang sakit naman nito. Akala ko sila na talaga forever. Mayroong mga netizen na nagbigay ng suporta kay Kim. Tama lang na magsalita si Kim. She deserves better. May isang netizen na sa kay Zian. Walang perfect relationship. Sana mapatawad nila ang isa't isa balang araw sinabi rin ni Kim na hindi madali para sa kanya ang magdesisyon na tapusin ang relasyon nila. Hawak ang sariling kamay, halatang pigil ang luha. Ang tagal kong pinag-isipan. Pero na-realize ko na minsan, kahit mahal mo ang isang tao, kailangan mong piliin ang sarili mo. Nagbuntong hininga, bago nagsalita, Zian, salamat sa lahat. Pero sana maintindihan mo kung bakit ko ginawa ito. Deserve nating pareho na maging masaya, kahit hindi na magkasama nang marinig ito, muling naging emosyonal si Zian sa kanyang sariling panayam. Mahal pa rin kita. Sana isang araw, mapatawad mo ako. Ang kanilang mga pahayag ay nagdulot ng mas malalim na diskusyon sa publiko tungkol sa mga hamon ng relasyon, lalo na sa mga sikat na personalidad. Ang kwento ng hiwalayang ito ay isang paalala na kahit gaano ka perpekto ang tingin natin sa isang relasyon, may mga bagay na hindi natin nakikita. Sa huli, Pareho nilang inamin na mahal pa rin nila ang isa't isa, ngunit tanggap nilang hindi na sila para sa isa't isa. Mahal ko pa rin siya, pero minsan, mahalaga ring piliin ang kapayapaan sa puso mo. Mahal ko pa rin si Kim at palagi ko siyang ipagdadasal na maging masaya. Sa kabila ng emosyonal na revelasyon, nanatili ang respeto ng dalawa para sa isa't isa. Ngunit ang sugat ng kanilang hiwalayan ay magsisilbing leksyon hindi lamang sa kanila kundi sa kanilang mga taga-suporta.